sa Metro Manila. Ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congress woman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita. Kasama patikang radio broadcaster na si Don Lino mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DCXL 558. I'm coming home to stay. Nilayasan, iniwanan. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat Mahal Kita. Ang hirap talagang malimutan. It's 10:11 in the morning mga kasama, Luzon, Visayas at Mindanao. Tingin ng boses, pananaw, saloobin. Araw ho ng linggo ang inaabangan ho sa buong mundo ang inyong programa. Sapagkat Mahal Kita. Ako ho si Radyoman Lourdes Escaros. Sapagkat Mahal Kita. Mula sa RMN Philippines at mula naman parang may bagyo. Manila, Naririnig ko yung electric fan. At makakasama natin mula sa RMN, New York, USA. Manila, I'm Here we go! Good morning at good evening sa Amerika, Don Lino, Celle. Sapagkat Mahal Kita. San Francisco. Magandang pagbati sa iyo, Miss Lourdes Escaros, buhat dito sa WRMN New York Radio Pinoy, at sa lahat na nakikinig sa Luzon, Visayas and Mindanao at dito sa Estados Unidos, from the West Coast ng Amerika hanggang dito sa amin sa East Coast, particularly sa New York, Connecticut, Pennsylvania and New Jersey. Lourdes, lagi kong binabanggit na meron tayong mga breaking news, meron tayong mga mahalagang mga update, especially itong mga nakaraang araw na ito. It's a big deal dito sa Amerika. Dalawang pangalan ng news ang rumaragasa: Donald Trump, ang akwital na hinulaan ng abanlingkod mo, at ang deadly coronavirus. Magkakaroon tayo ng mga update, kaya makinig ho kayong maigi. May mga informasyon tayo na ibabato buhat sa Center for Disease Control ng Estados Unidos ng Amerika, at sila ang magbibigay sa inyo ng mga informasyon. That's right. At pipick up din tayo sa ating kaalyansa na network sa Japan, which is the NHK. Dahil nga sa nangyayari sa kalapit nilang bansa ng China. Pero bagong lahat na yan, Lourdes, unahin ko na muna ito sapagkat hihingi din ako ng update sa iyo dyan sa Pilipinas patungkol sa inyong ginagawang pakikipaghamok o paghahanda kung lumala, naging pandemic ang coronavirus. Unahin natin si Donald Trump na Pangulo ng Amerika. Bigyan natin ng timeline. Noong Martes, siya ay nagsagawa ng taunang State of the Union
address. Na kung tawagin sa Pilipinas, State of the Nation. SONA. Dito, SOTU. That's right. Doon sa SOTU na yon, inilahad niya at lahat ng networks nakatutok sa kanya, kaya napanood siya ng buong Amerika at ng buong mundo. And I'm sure na yung may mga kable sa inyo ng telebisyon, napanood din si Pangulong Trump. Mahalaga kong idiin ito eh. Dahil nga sa fake news, hindi na ibibigay sa taong bayan, hindi lamang dito sa Amerika, kundi sa buong daigdig, kung ano ang tunay na nagaganap dito when it comes to economy, when it comes to jobs, mga trabaho, when it comes to the security ng Amerika. Kaya ang ginawa ko, dun sa 1 oras at kalahati, kulang-kulang, ginawan ko ng front-end summary dahil hindi natin mailalagay lahat dito to. Kaya maririnig nyo ngayon ang actual na naganap nung Martes. Ng gabi rito, Miyerkules sa inyo ng umaga sa Metro Manila. Pakinggan nyo ang ginawang pagsasalita ni US President Trump sa Kongreso ng Amerika, joint session ng mababang kapulungan at ng Senado ng Amerika. And here is the President of the USA. Thank you very much. Madam Speaker, Mr. Vice President, members of Congress, the First Lady of the United States. 3 years ago, we launched the Great American Comeback. Tonight, I stand before you to share the incredible results. Jobs are booming, incomes are soaring, poverty is plummeting, crime is falling, confidence is surging, and our country is thriving and highly respected again. America's enemies are on the run. America's fortunes are on the rise, and America's future is blazing bright. In just 3 years of my administration, 3.5 million people, working age people, have joined the workforce. This is a blue-collar boom. Since my election, U.S. stock markets have soared. This is a record. It is something that every country in the world is looking up to. They admire. Consumer confidence has just reached amazing new highs, and even more. The United States has become the #1 producer of oil and natural gas anywhere in the world, by far. Tremendous progress we have made over the past 3 years. America is now energy independent, and energy jobs, like so many other elements of our country, are at a record high. 12,000 new factories under my administration, with thousands upon thousands of plants and factories being planned or being built. The American age, the American epic, the American adventure has only just begun. Our spirit is still young. The sun is still rising. God's grace is still shining. And my fellow Americans, the best is yet to come. Thank you. God bless, and God bless America. Thank you very much. The best is yet to come. Meaning na dire-diretso ang train ng sinasabing Keep America Great. Okay? Sapagkat sa loob ng 3 taon na isagawa niyan lahat ang kanyang ipinangako. Natutuwa kami
gawa ng walang network dito sa Amerika na hindi ikinover. Kaya galit man sila kay Trump, sila ay mga fake news, wala silang magawa kundi ilagay sapagkat lahat, radyo, telebisyon, nakatutok, podcast, online, matindi, Miss Lourdes Escaros. Ngayon, Tuesday ginawa yon, yung pagsasalita na yon. Kinabukasan, hahatulan siya sa Senado doon sa tinatawag na impeachment na isinagawa ng mga demonyo, ng mga inutil, ng walang mga pinag-aralan, ng mga lawmakers sa mababang kapulungan, maliban na lang ang mga Republican. It was a party line nung mga medyo, alam niyo na, nangangamoy-ngamoy, pero sa totoo, galit sila kay Trump. Kumbaga sa telepono nagsasalita ka, pero nakikinig pala siya sa kabila. Maliban na lang ang mga Republican. Kaya nanindigan ng mga Republican sa Senado, tulad ng aking inilagay sa Facebook ng Don Lino Celle, 50-50 ang mangyayari na desisyon. Napaganda pa sapagkat dadagdagan ng 2. Okay? Kaya narito ang isinagawa niyang talumpati na banayad makatapos siyang magkaroon ng akwital. Meaning na yung impeachment, akusasyon lang yon. Yun hindi tumalab kahit sa kanyang kamisidentro. Sapagkat sinabi ng mga jury o ng mga judges na 100 mahigit, walang ginawang masama ang Pangulo ng Amerika. And here is Donald Trump. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming the President of the United States, Donald J. Trump. Well, thank you very much. I'm working very hard for you, I will tell you. And sometimes you don't make it easy, and I certainly don't make it easy on you. And I will continue that tradition, if I might, this morning. But I don't know if Arthur's going to like what I'm going to say. As everybody knows, my family, our great country, and your president have been put through a terrible ordeal by some very dishonest and corrupt people. They have done everything possible to destroy us, and by so doing, very badly hurt our nation. They know what they are doing is wrong, but they put themselves far ahead of our great country. I don't like people who use their faith as justification for doing what they know is wrong. And nor do I like people who say, I pray for you, when they know that that's not so. So many people have been hurt, and we can't let that go on. And I'll be discussing that a little bit later at the White House. Kaya niya binanggit yung mga nagsasalita raw na ipinagdadasal nila si US President Trump, sila yung mga congressman, congresswoman, yung Speaker of the House na si Pelosi ang nagsalita noon. Dahil binubugbog na siya rito ng media ngayon. Yung dating nauuto niya, binweltahan siya ngayon. Dahil acquittal Para silang sinampal sa mukha You know? Lahat ng kasinungalingan, 3 taon. Russia. Espiya ng Russia yan si Trump. Salbahe yan si Trump. Hitler yan si Trump. All unnecessary na ginagawa nila. Kaya ngayon, nagsalita si Pelosi.
Nancy Pelosi. Matanda na yun. Mag-80 anyos na yata yun eh. Okay? Ang pagmumukha nun, para bang nakakita ka nung tuod. That's right. I don't have any respect for that woman. Anyway, sinabi niya na, I even pray for the president. O ngayon, pinagdadasal na niya si Trump. Kaya sabi ni Trump, hipokrito ka. Hipokrita. Huwag mong gamitin iyong relihiyon at idadamay pa raw si Trump. Siguro pinapanalangin niya bumagsak ang Air Force One. Kaya katapusan na niya itong 2020. Sapagkat nagwawala na yung mga moderate na mga kasama niyang Democrats. At meron na nga lumipat sa Republican sa pangunguna ni Congressman True dito sa amin sa New Jersey. Naging Republican na siya. Okay? Dumadami na ngayon ang mga bumabaligtad. Nalaman nila na ang taong bayan dito sa Amerika, mahal si Trump sapagkat nararamdaman ang stamina ng Amerika. Salungat sa sinasabi ng CNN na may mga toyo ang mga ulo, may mga sapal ang mga ulo, at kasama nila ang MSNBC na may mga sapal at kung ano-anong kalokohan sa ulo. Okay? Now, hindi ko na iparirinig sa inyo sapagkat binanatan lahat ni Trump. Iparirinig ko lang sa inyo yung maikling comment niya nung siya ay pasakay ng Marine One. Yung helicopter na, lagi niyang sinasakyan. Narito yung kanyang sagot dun sa sumigaw na reporter patukol dun sa kanyang sinabi dun sa National Prayers Breakfast na narinig nyo. Ito yung sa walang paghahanda na pagsasalita. Extemporaneous. Sinagot niya ang katanungan, what do you think about the acquittal, Mr. President? Narito. The only good headline I've ever had in the Washington. So, I've always said they're lousy politicians, but they do two things. They're vicious and mean. Vicious. These people are vicious. Nancy Pelosi is a horrible person. And she wanted to impeach a long time ago when she said, I pray for the president. I pray for the president. She didn't pray. She may pray, but she prays for the opposite. But I doubt she prays at all. And these are vicious people. But they do two things. They stick together. They stick together like glue. That's how they impeached. Because they had whatever the number is, 220 people. And they'll probably come back for more, but maybe not because a bunch of suckers. But that's turning around fast. But it makes it harder when stuff like this happens because you want to focus, and you want to focus perfectly. Think what we could have done if the same energy was put into infrastructure, prescription drug prices. Think of what we could have done. And I'm now talking both sides. And brought me to a final vote of impeachment. And they brought me to the final stages of impeachment. Now we have that gorgeous word. I never thought a word would sound so good. It's called total acquittal. At nung sinabi niya yung total acquittal, inilagay niya yung headline ng Washington Post na lagi na lang siyang pinupugbog na kung ano kasinungalingan ang sinasabi. Pero acquittal, yun ang nandoon sa harap ng kanilang pahayagan. So, nagkaliwanagan doon sa 3 taon na winalangkya nila ang Pangulo ng Amerika. Ganun pa man, ginawa niya ang dapat niyang gawin sa kanyang ipinangako dito sa taong bayan sa Amerika. That's why we salute him. Pero naririto yung pangyayari
na bagamat tapos na yan, ginagawa niya rin ngayon yung hindi ko masasabing paghihigante. Sapagkat dalawang magkapatid na miyembro ng armed forces dito ang pinasok ang politika. Sira lang ang ulo ng naka-uniforme ng sundalo kahit ka-general kung ikaw ay magsasalita ng politics. God dog it. You know, I also have a training in military. Your job is to protect the Constitution of the United States. O kung saan man bansa, yung konstitusyon ang iyong pangangalagaan. Hindi yung politiking na kasinungalingan back and forth ng Pangulo at ng Senador at ng Jesus Christ. Ito tumistigo ba? Tumistigo itong bidman, magkapatid. Sinisante immediately within 24 hours ni Trump. And many are now running for the hills. Meaning na nagtatakbuhan na, namumundok na, sapagkat babanatan talaga sila ni Trump. Tapos ang kanilang mga pensyon, tapos ang kanilang mga hanap buhay. That's good. That's what we want. Gantihan niya. Pakinggan nyo. But this is what the end result is. President Donald Trump's impeachment trial may be over, but the drama is not. Lieutenant Colonel Alexander Vindman, a key witness who testified against Trump's efforts in Ukraine, was removed on Friday from his White House job as a top Ukraine expert on the National Security Council. That's according to Vindman's lawyer, who said he was asked to leave for telling the truth and that Trump, quote, has decided to exact revenge. At the time, Vindman testified how he reassured his Soviet-born father he wouldn't face repercussions for his involvement in the hearings. Do not worry. I will be fine for telling the truth. Earlier on Friday, Trump did not hide his feelings about him. Do you want Alexander? Well, I'm not happy with him. You think I'm supposed to be happy with him? I'm not. They'll make that decision. A source told Reuters that Vindman would be reassigned to the Defense Department. Defense Secretary Mark Esper earlier on Friday was asked if he would shield Vindman from any retribution from the president. We welcome back all of our service members wherever they serve to any assignment they're given. I would refer you to the Army for any more detail. Trump on Friday also ousted U.S. Ambassador to the EU, Gordon Sondland, who provided damaging testimony in the impeachment probe. In a statement, Sondland said he was advised that Trump intends to recall him, effective immediately. U.S. hiring picked up in January much faster than expected. Yun ang nangyari. Para sa kaalaman nyo kasi, yung tumistigo na yon, doon itinoon ng impeachment court na si Donald Trump tumawag daw sa presidente ng Ukraine at pinraso yung presidente ng Ukraine na hindi bibigyan ng ilang bilyon dolyares kung hindi imbestigahan yung lumalaban ngayon na si Biden as a presidential, ng Democrat sa primary na ngayon ay bumagsak. Pang-apat na, wala na siya pagkakataon na siya ang magiging forerunner ng Democrat sapagkat sa nangyari nga na binira siya ng binira ni Trump makatapos ma-acquit. At ngayon iniimbestigahan yung kanyang anak na si Hunter na kumita ng 8 milyong dolyares at binabayaran ng 80,000 a month na walang kaalam-alam tungkol sa enerhiya, sa oil nung panahon ni Obama. They're corrupt. Kaya sinasabi namin dito, miski I speak in other radio station. Sinasabi ko na, my goodness, what's wrong with the president calling out a president of another nation sapagkat binibigyan natin sila ng pera kung winawalang hiya ng kanilang military, yung ating military aid, hey, that's our money. That's the U.S. taxpayers' money. Kaya tama yung ginawa ni Trump. At tinawagan, hindi pambabraso yon. Wala siyang pakialam doon. Dahil yung matandang Biden na yon
na dating vice presidente ng Amerika ni Obama, is nothing. He's old. Katulad na siya ni Pelosi. Nakakalimutan na niya yung mga sinasabi niya sa mga speeches. Doon nila itinoon dahil doon sa binanatan ni Trump na Lieutenant Colonel Vindman. Na Russia yun, taga-Russia yun. Laking Russia. Ang tatay niya, tinawagan pa niya, okay lang ako rito. Hindi ako magagalaw dito. Ayun, 24 hours, sinibak siya ni Trump at pati yung kapatid niya na nasa National Security Council, pati yung ambassador doon sa isang bahagi ng gitnang silagan, pinanatan ni Trump. At there are more to come. I think now they're learning their lesson. At maganda ang nagiging reaksyon ng merkado rito, ng negosyo sa nangyaring pagkaka-acquit. Sapagkat ito, hagip ang buong daigdig, hindi lang ang Pilipinas. Lahat ng kaalyansa, masagana ang dating. Bagamat may problema sa coronavirus na pag-uusapan natin, narito ang effect ng pagkaka-acquit sa impeachment kay Trump. 225,000 new jobs were created last month, according to data released Friday by the Labor Department. Unseasonably mild temperatures gave hiring in weather-sensitive sectors like construction a boost. A tightening labor market is starting to consistently matter where it counts. Wallets. Average paychecks saw a 3.1% jump over the past 12 months. That pay raise is likely to be enough to ensure the mighty U.S. consumer keeps on spending. Sa mga tweet, lumabas ng report bago mag-Biyernes na noong nakaraang Enero, nung kasalukuyang hahatulan na si Trump sa Senado sa impeachment, nakapagdagdag pa ng 225,000 na mga manggagawa, empleyado, empleyada dito sa Amerika. So tameme ang mga Democrats. They are in panic. Actually, doon sa isinagawang Des Moines caucus, hindi nila malaman kung sino ang nanalo. Kaya sabi ni Trump, gusto niyo maging presidente, may hindi kayo marunong bumilang ng inyong mga boto? So lahat na ngayon ng panlalait ginagawa sa kanila ni Trump. And that's what they want. Maybe they're fatalistic. They want, kumbaga sa sex, they want rough sex. They're stupid. I'm saying this on the record. They are stupid lawmakers. Ewan ko kung saan impyerno ng daigdig nagbuhat yung mga yan. Naging immigrant, ngayon naging lawmakers na. Because in America, only in America, you will become a congressman or a senator. Galing ka man sa impyerno ng Afrika o kung saan man bahagi ng daigdig. Kaya katarantaduhan na sinasabi na ang Amerika ay discriminating. Bullshit! I borrowed that word from U.S. President Trump. I'll say it again. He said it doon sa kanyang pagkakabirada sa mga Democrat. He used the word bullshit sa galit niya sapagkat winalanghiya nila pati ang First Lady, yung mga anak, pati yung anak na si Brandon. Sus Mariosep, walang iginagalang na itong mga ito sapagkat tinatabas ni Trump yung kanilang pinagkakakitaan sa korupsyon. I know what's going on. Doon sa mga third world countries, kakausapin nila yung mga pangulo at yung mga general, tapos kunyari bibigyan ng military aid, hindi alam ng mga tao. Pero sila ibubulsa nila. Mga hudas yung mga yan. Ngayon tigil lahat. Pati yung mga practice, yung mga tinatawag na mga exercises, tigil! Yun ang tunay na katusan na binanggit ko na sa inyo. Kaya mali rin yung inire-report nyo riyan na magpapadala kay Trump
ang Pangulo ng Pilipinas na si Duterte para i-terminate. I-terminate what? The word from the White House is no military exercises. Period. Kung hindi mo gagawin ito, ayusin nyo ang military nyo. Sapagkat alam ng White House at ng Pentagon kung anong kawalanghyan na nangyayari sa pera. That's it. Ngayon, dito sa coronavirus, malungkot ito. Sapagkat ang hudas na China, meron palang sumigaw doon na doktor at nagpalipad ng email dito sa Amerika sa Center for Disease Control. Sapagkat siyang namamahala sa buong daigdig ng mga gamot at yung mga sakit na dapat na inabigyan ng bakuna. Sinabi nung Dr. Yung na to na meron kaming natuklasan dito sa Wuhan, China, na maaaring ito maging Nobel. Pag sinabing Nobel ho, bagong virus. At wala pa itong gamot. Ang ginawa ng hudas na pulit-puro ng mga komunistang China, hinuli. At pinilit na magsalita sa online, sa Facebook, sa Twitter, and all that social media na hindi totoo yung kanyang sinabi na yon. That's how they operate. Those son of a bitches in China. Ano na naging kabunga ngayon? Kahapon, namatay yung doktor. Ang tanong, pinatay ba nila? O namatay at na-infeksyon? Pakinggan muna natin. Sent a message to fellow medics warning about the virus early on in December has died in China. Li Wenliang had been detained by police accused of spreading rumors, though Chinese officials later apologized. He posted recently on social media that he had caught the virus. The number infected now tops 28,000, most in China, with more than 500 deaths. Anong kalokohan yon? Alam na pala nila na merong kakalat na sakit. Ikinuble ng China. At ngayon, kalat ang balita. Narito ang NHK ng Japan. Meanwhile, a Wuhan doctor who issued an early warning about the coronavirus died on Friday from the infection. Last month, Li Wenliang was reprimanded by police and medical officials for what they described as spreading illegal and false information. Chinese people have been flooding social media to express their condolences. Malungkot. Ngayon lang ito sumisingaw dito sa buong Amerika, sa mga networks. Sapagkat ikinuble ng komunistang China yung pangyayaring yon. Ang katanungan dito ng mga broadcast commentators, baka pinatay. Hindi namatay sa sakit. Pero tunay na inaamin na ngayon na marami nang na-infeksyon. Actually, sa mga sandaling ito, it's now 35,000 ang may infeksyon ng coronavirus na deadly sa China. At mahigit ng 700 ang mga namatay sa loob ng China. Kaya kung ano man yung nakikita nyo sa inyong mga pahayagan dyan, medyo ano na yon, panis na yon. Okay, 35,000 mahigit ang infeksyon sa China at mahigit na 700 ang nangamamatay sa loob ng China. Paring mas marami ba sapagkat kini-question nga na 5 milyon ang hindi nakaalis dun sa loob ng Wuhan sa probinsya ng Hubei sa China. Nasa saan na ngayon lahat yan? Kung titignan nyo, buong daigdig ang merong mga infeksyon, pati na rito sa Amerika. Now, what's going on?
Kaya yung narinig nyo na nagsalitang ex-CIA last week, ang sinasabi lang niya kailangan maging suspectyoso tayo sa nangyayaring ito. Bagamat maraming tinatamaan sa kanila, hindi tayo dapat magpatumpik-tumpik at gumawa na tayo ng antidote. Kaya inaapura ngayon dito sa CDC na magkaroon sapagkat aabutin pa ng 2 taon. Kung hindi magkakaroon ng lunas ito, ang unang tatamaan nito ang ekonomiya. Ang ekonomiya ng iba't ibang bansa. Sapagkat sino ang pupunta sa mga hotel? Sino pupunta sa casino? Ang Macau, sila ang unang tinamaan. At sino ang mga magsusugal? Sa inyo riyan. Pinapapasok niyo ba mga Chinese, which I will ask you? Only because they have a casino there? You will take a chance? I think, in my opinion, I think that's wrong. Sapagkat buong mundo ngayon, Europa, sa Middle East, isang Pilipino ron, alam niyo na yon, tinamaan. Babae tila yon sa United Arab Emirates. Tinamaan ng coronavirus. At sa mga ibang bahagi pa, sa Germany, sa Italy. My goodness. Ang sinasabi nga, baka ito maging pandemya. Pandemic. Okay? At walang simptomas. Yun ang mangyayari nito eventually. Ngayon, sa negosyo, siyempre, ang unang tatamaan ng China. Sapagkat, hindi sila makakaangkat ng oil. Di sila makakaangkat ng oil. Kaya bumagsak na ang halaga ng oil. Pakinggan natin. As the virus continues to spread, health officials from across the globe are trying to find an effective treatment. Researchers in Thailand have been experimenting with a mix of HIV and flu drugs. The health ministry says an infected Chinese tourist in her 70s tested negative within 48 hours of receiving the mix of drugs. But an official says it still has not been able to confirm its effectiveness. The official says more testing is still needed and that Thailand will share its research with other countries. That infected people. The coronavirus outbreak is prompting major oil-producing countries to rethink their production. Officials have been sitting down together to discuss further output cuts in a bid to shore up prices amid weakening demand. Brent crude oil futures in London remained low on Thursday, trading in the $54 to $56 per barrel range. Investors believe the economic impact of the virus will lead to lower demand, not just in China, the world's largest oil importer, but also globally. The working level meeting ended Thursday. Attending were officials of OPEC+, which also includes allies led by Russia. Western media are reporting that some of the officials have recommended a provisional cut in output of 600,000 barrels per day. But the Russian energy minister indicated a more cautious stance. Alexander Novak has told local media that more time is needed in assessing the outbreak's impact on the market. He said Russia was not sure whether it could take the next step together with OPEC. There is the view that cuts will not likely happen soon, given Russia's apparent reluctance. This could further hurt the economies of Saudi Arabia and other Gulf countries that mainly export to China and other Asian countries. Ngayon, narito ang mensahe ngayon ng CDC. Bago ko ibigay ang mikropono sa iyo, Ms. Lourdes Escaros. This will enable CDC to collect certain contact information data regarding airline passengers and crew when they arrive from other countries who may be exposed to communicable disease. This action is part of our multi-layered approach. CDC will work with the interagency partners and airlines to implement this initiative. Finally, we expect to see additional cases of this novel coronavirus in states from returning passengers, as well as through contract tracing, and that this is a serious global public health situation, and it continues to evolve rapidly.
Well, yun ang ine-expect ng CDC o Center for Disease Control ng Estados Unidos na ito ay rapid ang pagkalat. Kaya within a matter of hours, halos madoble kagad yung nangyari doon sa bahagi ng China at lumabas na nga sa mga ibang bansa, Australia and all the countries na meron tayong mga mapa eventually na ilalagay sa Don Lino Celle Facebook account. Kaya ang katanungan ko sa'yo, by the way, kanina may binanggit, ewan ko kung nakarating sa Pilipinas, na yun daw gamot sa HIV, yung sakit na HIV, sinubukan daw sa Thailand. At yun daw tao na may sakit, nagkaroon ng lunas. Now, ikinukonfirma pa yan ng CDC kung pwedeng gamitin ang HIV na gamot para lumaban sa sakit na coronavirus. We don't know yet. Hindi ina-advise na gamitin, subalit tinesting sa Thailand. So mag-aabang tayo kung yan ay pwedeng gawing antidote. Antidote means panglaban dyan sa coronavirus. Anyway, dyan sa Pilipinas, ano ang pinaka-latest nyo na isinasagawa ng pamahalaan at ang mga happenings patungkol dyan sa coronavirus na posibleng maging pandemic? Okay. For update lang, Don Lino, dumating na sa Pilipinas ang 30 na mga kababayan natin mula sa Wuhan, China. Sila ay kinuha ng gobyerno, repatriated ng gobyerno mula sa Wuhan, China. Kanina madaling araw dumating na sila sa Pilipinas at sila ay nasa Athletes Village sa New Clark City sa Tarlac. 14 days silang ika-quarantine doon bago sila papayagang makihalubilo sa kanilang mga pamilya or saan mang lugar sila uuwi. At 29 sa mga dumating ay adults, isa dyan ay bata. For update din lang sa ating mga kababayan sa abroad, 3 confirmed cases ng novel coronavirus sa Pilipinas, isa dyan ang patay. At may 2 namatay pero ayon sa Department of Health, ang 2 ay namatay dahil sa pneumonia. Okay, linawin natin yung 2 namatay ay dahil sa pneumonia pero may 1 namatay naman na confirmed sa novel coronavirus. Yung sinasabi mo na balita tungkol sa Thailand na ginamit yung gamot for HIV, nabalitaan yan dito pero ayon sa Department of Health, sila ay nakaantabay at sumusunod sa guidelines pa rin ng World Health Organization kung ano yung gamot na hinahanap pa para sa novel coronavirus. Ibig sabihin, hindi ina-advise sa sino mang doktor or dalubhasa na iturok etong gamot sa HIV sa sino mang pasyente na nakitaan ng sintomas ng novel coronavirus. That's right. Doon sa binanggit mo na pneumonia, take note na ang coronavirus is actually a respiratory disease and that includes pneumonia. Yun na nangyari doon sa San Lazaro nyo dyan sa Manila. Kasi sinasabi ko na medyo naikubli nila. Hindi nila dapat ikinubli yun. Martes, binroadcast nila sa ginawang pag-uulat nung tayo ay nakikinig kay Rambo Labay. You know, hindi dapat itago ito. Ito dapat maging transparent. Narito yung si Professor Celle na eksperto sa NYU at nagsalita siya tungkol dito sa coronavirus na ito. I'm also concerned, Heather, that it's not under control in China. I'm concerned that there are many thousands more cases over there that have been reported, that people have mild cases, that aren't charted, that deaths may be of an unknown cause. So it's clearly far from being under control in China. What about our public health authorities going there to China, the importance of that, especially when you talk about the discrepancies in numbers, not being able to rely specifically on the numbers that are coming out of China, the World Health Organization, the CDC, the importance of them being there on the ground? You know,
know, Heather, I followed them for over a decade. I have never seen a group or a task force that's better qualified or that has done a better job. I am very, very proud of the work they've done here in the U.S. to do something called identification, isolation, and contact tracing. It prevents spread. I want those people over there. The people, according to CDC, have told me that they picked out exactly who they want to go over. China has let them in to work with the doctors there. It's not that the doctors there aren't also good. It's that we have a lot of experience here, and I think it will calm a lot of Americans to know that our own people are over there working on this problem. Yeah. The more it burgeons out of control, the more of a risk it is to the world, the more of a chance of a pandemic. Here in the U.S., we hear about these cruise ships coming in, people being quarantined, people being flown back from China also being quarantined. What's the danger there? Well, you know, there's two different ships we've been talking about. The one that was here in Bayonne, the Royal Caribbean ship, the people on board had a legitimate gripe. They weren't told anything. The ship that's outside of Japan is in trouble because there's 61 people on board that have already gotten sick. They've been evacuated, but the more new cases spring up on that ship, the more a further quarantine is necessary. And ships, very close quarters, people on top of each other, sneezing and coughing, very, very hard to isolate. And as you pointed out, it may spread not just by respiratory spread, but also from food handling. That is the concern, Dr. Siegel, because there's so many unanswered questions at this point. Thank you so much for your continuing coverage for us. We really appreciate it. Thank you. Maliwanag yun. Hindi lamang yung pagsinga, yung mahingahan ka sa pagkain din. Kaya this is a big problem. You know, hindi ito sa dapat na ikatakot ng mga tao, kundi maghanda. Maghugas ng kamay, magkakain ng mga bagay na hindi nyo dapat kinakain. Alam nyo na Wuhan ang pinagsimulan yan sapagkat kumakain sila ron nung mga paniki at kung ano-ano, pusa and all that nonsense food. Okay? Narinig nyo kanina si Dr. Siegel na sinasabi niya ang pinaka-eksperto sa buong daigdig ang CDC ng Amerika. There's no doubt about that. Pati ang WHO umaasa sa CDC, ang World Health Organization. Inoperan ang China na magpapadala ng crew. Makikipagsapalaran yung mga crew ng CDC para tulungan ang kanilang National Public Health. Hindi pa malaman ng China kung pahihintulutan o hindi sapagkat ewan ko kung ano tinatago nila. Kaya walang ground, walang western na mga eksperto kahit galing sa Europa ang nandoon sa loob ng China. Kaya kini-question nitong Professor Siegel, hindi natin alam kung ilan talaga mga nai-infection doon ng mga nangamamatay. That's right. Ginawa ni Trump, and I'm saying this on the record, nagkausap si Donald Trump past 12 hours sa telepono with Jinping. Sinabi ni Donald Trump, magpapadala kami ng $100 to $500 million worth ng mga maskara, ng mga equipment, ng mga kung ano-ano kailangan yung tulong dyan sa China. Ang sabi daw sa kanya, si Trump ang nagsasabi nito. Sinabi daw ni Jinping, I appreciate it very much. There might be a delay in the shipment but we'll get back to you. We appreciate it. So, nakabitin yung itutulong ng Amerika sapagkat kinakapos na sila doon, nawawala na sila ng maskara doon. Nawawala na sila ng mga gloves, yung mga guantes. Nawawala na sila ng mga respiratory equipment para doon sa kanilang mga pasyente. Ano mangyayari niyan? Yun ay kinatatakot natin na kakalat yan. There is a way na yung mga mikrobyo na yan ay kakalat sa himpapawid, sa pagkain, and all this and all that. Yun lang ang concern natin dyan sa nangyayaring yan, Lourdes, Escaros. At kung wala ka nang may dadagdag, babalik tayo next week. Magbibigay pa tayo ng mga additional sa tweet na
ng mga dapat na paghandaan dito sa sinabi na ng mga eksperto sa Amerika, ito ay lalala. Kaya kami naghahanda rito sa Estados Unidos ng Amerika, sapagkat mahal kita, Pilipinas, ganun din sana ang gawin nyo riyan sa bansang tinubuan. Okay, wala na, Don Lino. Thank you, Miss Lourdes. Thank you. Babay muna panandalian. We'll see you next week. Thank you so much, Amerika. Abangan niyo mga balita mula dito sa Pilipinas. Kami po'y patuloy na magbibigay at maghahatid sa inyo ng totoong mga balita sa pamamagitan po ng RMN New York, USA at ni Don Lino Celle. Thank you, RMN New York. Ako si Radyoman Lourdes Escaros mula sa RMN Philippines. Sapagkat mahal kita. Manila, I keep coming back to Manila. Simply ain't no place At like abangan ng mga balita dito lamang po sa DZXL 558 Manila. Happy Sunday, everyone! Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. somehow I feel like I don't Filipinos in America. Kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yan, narinig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Kaya ko po nalaman itong DCXL. Dahil po sa lola ko, nakikinig po ng DCXL. Kaya po nalaman ko